Hi guys, good morning. Welcome to our YouTube channel. This is Rosalina Lim channel. Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan mag-like, subscribe, and click the bell button para updated na kayo sa aking mga videos. Ngayon guys, i-repair ko itong kinelas. Ayan, ito bagong bili. Ayan, sinira ng aming aso. Ayan, bagong bili to guys. Ayan, hindi pa nasuot. Kaya lang nung nakita ng aming aso ay kanyang sinira. Ang gagamitin ko guys, ito kahit man lang gagamitin lang sa pambahay. Ayan, pwede na to. Ayan, sayang lang kasi kung hindi mo i-repair. Ito guys ang gagamitin ko. Ayan, Ferdy blade, tapos flies, and then glue, super glue. Ayan guys, umpisahan ko na. Tapos ito guys, yung sa ano niya, yung sa ilalim. Ito yan. Ito guys, ayan. Tutusukin ko na. Tutusukin ko ito. Lagyan natin ng siyempre yung pangharang para hindi siya gaganyan, diba? Pag sinuot mo. Ngayon, pag nilagay natin yung harang, ayan, hindi siya masisira. Ayan. Tutusukin natin guys dito. Tusok na. Ano ka na, di ba tayo kumakain? Ayan guys, pinutulan ko na yung dulo ng Ferdy blade. Ayan, wala na siya wala na siyang tulis. Ayan, ito putulin ko ulit. Ayan na guys, Tapos yung isa. Ayan, tusok ko siya ulit. Ayan tusok na guys. Tapos putulin ko yung tulis ng Ferdy blade. Ayan, wala na. Tapos putulin ko uli ito. Ayan siya. Ayan guys, ayan, hindi na siya maalis. Ayan. Ngayon, ito yung niya, yung bilog dito. Ayan siya, ididikit ko ngayon. Ito guys, yung pagdikit ko, glue.
guys, oh. Dagdagan natin ng glue. Ayan. Dikit natin ngayon. Ayan na guys, oh. Okay na siya, oh. Tapos yung isa. Ito yung isa. Ito guys. Oh, ayan na guys, oh. Oh, diba? Oh, matibay siya, oh. Hindi na siya, ano, parang bago. Bago pa. Oh. Ayan guys, oh. Ayan guys, kung meron kayong, ano, tsinelas na sira, ayan, pwede nyong i-repair uli para magamit nyo. Ayan, kagaya nito. Oh, diba? Kasi kumuha ko din ako na yung ano, sirang tsinelas. Yan, kinuha ko ito. Yan siya ang nilagay ko rito. Nagamit na siya, oh. Hindi siya sayang. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo ang aking video. May makuha kayong ano dito sa mga tsinelas nyo sira. Ayan. Thank you guys. Bye-bye.